Good day mga kaibigan, ako po si Boy Jimenez dito po sa Drive Shop Automotive. Maganda po ang umaga natin ngayon, June 23, 2022 dito po sa Drive Shop Automotive. So meron po tayo ngayong problema na 2017 Hyundai Elantra 2.0. So ito po ay meron pong problema na misfiring at i-check po natin ang code kung ano po ang kanyang problema. So papasok po muna tayo sa loob ng kotse para makita po natin ang code at i-scan po natin yan. So i-start po natin ang makina para makita po natin ang code. So tapos i-check po natin ang scanner. Nakikita nyo po yung engine light, naka-on na po yan. So i-scan po natin yan, read code. Okay, read. So meron siyang P0301. So cylinder number 1 misfire detected. So ang gagawin po natin, i-check po natin yung ignition coil. Pagpapalitin po natin yung ignition coil sa ignition coil number 2 para malaman natin kung ignition coil nga ang problema, or spark plug, or injector, or wiring. So tatanggalin po natin tong cover na to. Ito pong top cover, snap lang po yan. Meron lang po mga lakyan sa ilalim. So ito po yung ignition coil. So ito po yung ignition coil number 1. Ito po yung number 2. Ito po yung number 3. Ito yung number 4. So ang gagawin natin, yung number 2, itong number 1 na to, ilalagay natin sa number 2. At itong number 2 na to, ilalagay sa number 1. At check po natin kung ang code ay lalabas po sa number 2 pag pinagpalit po natin. So means, pag number 2 ang lumabas, ignition coil po ang problema. So babalik po tayo ngayon sa tatanggalin po natin itong lock na to. Ito po, i-snap nyo po yan. May lock po yan. Iangat po natin yan. Push. Tapos yung kabila, push lang po natin yan using screwdriver. Tapos tatanggalin po natin yung connector. Ayan po, i-press lang po. Tapos pull. Press, pull. Tapos itong number 2 na to ilalagay ko sa number 1 para malaman natin kung may problema po yung ignition coil. So gagamit po tayo ng 10mm socket para po tanggalin yung bolt ng ignition coil. At kung bago ka pa lang po sa aking channel, please subscribe lang po at paki-like lang po ng aking mga video. Maraming salamat po. So medyo natagalan po tayo na mag-upload at talagang napaka-busy po ngayon dito sa shop ko at summer po ngayon dito. So ito po yung number 1, ito yung number 2, ilalagay ko po sa number 1. Tapos yung number 1 lalagay sa number 2. Tapos ibabalik lang po natin yung mga wiring harness nito. Yan, para malaman natin kung coil ang problema. So babalik tayo sa sasakyan at i-check po natin ulit ang code. So ang gagawin natin, i-erase po muna natin yung dating code. Yan po yung P0301, yan po yung original na code. So sa number 1 cylinder po ang may problema. So i-erase ko po na to. Yan, erase. Tapos i-start po natin ang sasakyan. Titingnan natin kung ano pong code ang lalabas, kung number 1 or number 2. Yan po ang ating i-check ngayon. So ito pong ginagawa ko, yan po yung pinakamadaling procedure na pag-diagnose. So lumabas po ang P0302. So ibig sabihin po yung ignition coil po ang problema kasi lumipat po ang code sa number 2. So ang gagawin po natin yan, confirm na po tayo, papalitan po natin ng bagong ignition coil. Ito po yung bagong ignition coil. So papalitan po natin yan. So ilalagay po natin yung bagong ignition coil sa cylinder number 1. So yan po yung kasi may problema kanina yung number 1. So yan na po papalitan natin. So ganun lang po kadali ang pagdadiagnose at para po makonfirm nyo na ang problema ignition coil para hindi po kayo magkakamali. At medyo mahal po ang ignition coil. So at least alam natin na hindi po spark plug ang problema o injector. So mas malinaw po ang pag-diagnose nyo
Madali lang po yan. Pagpapalitin lang po niyo yung ignition coil ng number 1 sa number 2. Tapos balik na po natin itong mga bolt, number 10mm bolt, at hihigpitan po natin yan using number 10mm socket, at ibabalik po natin yung mga connector na yan. So make sure lang po na mahigpit po yung mga connector na yan, tsaka yung bolt. Hand tight lang po, huwag masyado pong hihigpitan. So i-recheck po natin uli yung pong pinakang lock, ipupush po natin yan pabalik ulit, yan, tsaka po yung isa, yan po. At pagkatapos nyan, pupunta po ulit tayo sa loob ng sasakyan at atin pong i-erase yung code, at atin pong i-recheck ulit, i-start po natin ang makina para malaman natin kung meron pa po siyang problema sa misfiring. So i-start natin ang makina. So i-erase po natin yan, i-checkin po natin yung code, diagnostic code, tapos read code. So lalabas po dyan yung number 2 kasi pinagpalit po natin. So i-erase po natin yan para ma-clear. So erase. Ayan, are you sure? Magtatanong po yan. So syempre sure. So na-erase na po natin yung code. Tapos po niyan, try natin, i-restart uli natin yung makina para malaman natin kung may code niyan at kung lalabas pa yung engine light. So sa ngayon is okay na po at wala pong code na lumabas. So yan lang po ang pinakamadaling procedure ng pag-diagnose at pagpapalit po ng ignition coil ng 2017 Hyundai Elantra 2.0. So ibabalik na po natin tong cover na to. Meron po yung mga, ayan po yung pinakang slot na yan, yan po yung pinakang lock nya. So make sure po na tama po doon sa pinakang slot. Ayan po, ayan, ayan. Tapos meron po yan dito sa kabila, ayan po yung yan, tsaka yung sa kabila. Tapos ipupush lang po natin yan. O pwede nyo pong yan, bigyan ng konting pwersa lang para ma-sit. Tapos po medyo linisin na lang po natin yung mga cover na yan para maganda pong tingnan at masiyahan po ang ating mga customer. So ito po si Anthony Jimenez o Boy Jimenez ng Drive Shop Automotive. Maraming salamat po, at kung bago ka pa lang po sa aking channel, please subscribe and like po ng aking mga video. Maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat.